190 man, 190 pesos per kilo. Inip sa panalagko man, kag ang tangke, ga presyo man 350 kada kilo. Ang tabas sa Aksyon of Fred is 180 sining aga. So 180 pesos ang kilo. May mga ginagmay man halin sa panalagko kadto kita sa panagagmay ini ba ng lubo-lubo. Muni ang lubo-lubo Aksyon Fred medyo taas-taas gawa. 200 pesos ang kilo, pero makahayo ka man pwede man istoryahan nga pwede man 190, hayo lang pulo ka pisos. Mahatag man sila Aksyon Fred, available man ang gurayan para sa aton sining mga kautura namin niya medyo nipis due tayong gurayan Aksyon Fred is 150 to 160 pesos per kilo. Still, ang bukaw, o kano bukaw, 180 ang kilo. Mayo man ni Aksyon na Fred sa karon ang tilapia, kay mayad ang presyo sa karon is 160 pesos kada kilo sa tilapia Aksyon na Fred. May lukus man to Aksyon na Fred nga to sininga nakitaan ang lukus siya kung urig ba lang lukus 260 pesos ang kilo. Ang lumiyagan medyo nubo na siya Aksyon na Fred 160 naman ang lumiyagan. Ang pasayan putian, the best ni siya Aksyon na Fred, putian 320 ang kilo. While ang marot medyo nagtaas due tayo from 160 ranges karon to 180 pesos kada kilo. So far, Aksyon na Fred, amuning mga nakatuan ta sa area sa Burgos Public Market. Kag-available, of course, within Burgos Public Market. Ang observations ang patrol, kag ang laragway, ang presyo sa merkado, ang ginadulong sa inyo sang Mighty Sea. Rekta sa patrol with Aksyon. Nanikiraw ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17 na. Madmad na, oy, pizza 14. Kadasig, no? Kakapulak lang ang numero sa kalendaryo. Anano ang plano ninyo nga pamahawon karon nga kaagahon? Ang ako niya tula lang ko mano karon nga aga. May Bisaya ko to, dumalaga bala ba kampiyon to. Baklan ko na karon kapayas ba ning galuhagpok ka kapayas gid. Baklan mo paitan pagkatapos taglad dahon katumbala. Okay na. Ayos na ang pamahaw karon nga aga. May ara ka insalada nga langka ba? Amo na ang ginapulo pangita sang akon ginawa karon nga kagahon. Bangon-bangon madmad, mas manami aga pa, bugtaw na, madamo ka sang matrabaho kun aga pa nagabangon ka na. Amo nang siling sa mga katigulangan sa una, daig ng maagap ang masipag. Aga ka pa bugtaw, trabaho na, amat-amat lang. Ang mapisan niya, pisan siya pero adlaw na sa bugtaw, ikaw sa magbugtaw, tapos ka na iya trabaho. Amo nang importante sa tanan. Dugsing kita karon nga kagahon alas 4:18 na kay Alex Montisa good morning, kay Rooney Gordon, kay Payong-Gayong Rinan ara na siya, si Banisa Mayo Banisa thank you gid sa Kabalaka, kay Milili Oligo, kay Jose Mungkal Torilla good morning. May lang nga pag-upod-upod sa ato na. Kay Judge Snap Diamante, good morning man. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Reuben Tampos ang LTO. Kabugtaw na ni siya. Kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan. Kay Toto Raul Alibuga, ladlad ka na da sa pamahaw mo. Kay Roy Barino. Kay Pare Remias Arroyo. Gapangapin na ni Subong sigurado gid. Dira kay Marvin C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla, good morning. Si Pare Erning Hurilla, gabugtaw na niya. Si Nini Patos Burgos, kamusta ka da? Kay Brian Junaldo
Good morning man. Bahaw dira kay ihado ko Richard Binos kag ihada Toto sa Barangay 4, sigurado galuto na pamahaw karon nga kaagahon. Kampiyon isla kung magluto pamahaw saboroso sa pamilya Agustin dira sa Kawayan. Good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako si Boards, nagabantay sa... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig.
Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na. Tikang sang panahon ang pag-asa may nasiplatan nga low pressure area sa sulod sang Pilipinas. May nasiplatan ang pag-asa isa ka low pressure area suno kay pag-asa weather specialist Joey Figuracion. Nakita ang low pressure area las 2 sang hapon kahapon Hulyo 13. Ulihi nakitaan ang sentro sang low pressure area sa kalayoon nga 130 kilometro na sidlangan, na aminha na sidlangan sang Burungan, Eastern Samar. Magadala ini sang mabaskog nga pag-ulan kag malain nga panahon. Lauman man ang lapta-lapta nga pag-ulan, pagpanaguob kag pagpangilat sa Metro Manila, Calabarzon, Mimarupa, Bicol Region, Bugos nga Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Zambales kag Bataan. Palayag sa pag-asa, wala man kuno sang tsansa nga mangin isa ka bagyo ang low pressure area. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Mabalik kami pagkatapos ni Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Naga-insister sa pagdala sa ilang mga kabataan sa gwa sa ilang mga puluyan. Kay suno kay Gonzales, may pagpati ang pila ka mga ginikanan nga naghatag na sa panugot ang gobyerno nasyonal angot sa among regulasyon. Dugang pa ni Gonzales, ini nga problema ang mismo na eksperyensyahan sang iyang mga tanod sa barangay nga nagasirbi bilang miyembro sang local task force disiplina. Liwat mananawagan sang kooperasyon sa publiko si Gonzales nga kung mahimo sundon
ang tanan nga mga regulasyon nga ginapapanaog sang lokal nga gobyerno sa Bacolod agod malikawan ang dugang nga problema sang COVID-19 sa palaabuton. Ano abi kay ginunahan man sang gobyerno nasyonal ginpalayag nga pwede na makagwa ang kabataan 5 ka tuig pasaka. Di kundi nagpinalumba man gwa ang kabataan ang mga gidikanan sila nga tsansaman makagwa ang kabataan. Di karon may kaugalingon man niya nga mga pulisa ang local government unit. Amo ni kisamo na siling ko bla gabinunggoanay ang mga statement nga ginpagwa sang lokal may ara man niya kaugalingon nga mga pahayag, may ara man niya ang nasyonal. So gasalangisag ang tao kay kalabanan ting matuma nasyonal mo. Pero ang mga lokal iya may kaugalingon man nga obserbasyon sa ila lokalidad. Amo nang diferensya. Gasinumbaganay ang pahayag. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. Advance happy birthday ko no kay Joe de la Agdon, mas 30 anyos na, sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Kay Imbong Jocampo, good morning man. Kay Marlon Villaruel Mendoza. Kay Michelle Sayo Gimiroy, watching live. Si Utay Benedicto, good morning man. Kay Utay Benedicto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. Ginpasalamatan man ng Liga ng mga Barangay President Councilor, Lady Grace Gonzales, ang pagtaas sa numero sang Bacolod nun kuno nga nagaparehistro para magpabakuna. Nami man niya, pabakuna na kamo. Mas temprano, mas maayo. Amo lang galing ina, ang iba naton nga mga utod hindi man pwede, basta nga may mga balatian ining may ara ka operasyon sa kidney, kag iban pa, di hindi gina pwede mapabakunahan. Alergy abi nga porte, hindi lang anay, no? Kay base kon magsinubaganay bla ang bulong, ang bakuna sa inyo lawas. Pero kung maayom lang pamatyag, alin sa kabataan kung pwede, pakadto sa tigulang, pabakuna gid. Para nga kung mabakunahan, bisan na lang 80% abe, ang mabakunahan sa syudad sa Bacolod. Halos safety na ang bilog nga syudad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37. Marelax ako makadali, relax man ka budra, pero sigurado balikay kita karon dugay-dugay. Si Ronald Bisira, naga-monitor man siya dira sa Romblon. Good morning dira sa Romblon. Okay? Babalik ako pagkatapos ni. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagang pilihan.
Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong nakahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ibinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19.
Ang live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit, may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida! Sama-sama tayo sa Bida Vaccination! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals.
Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein. Tana, puwerte nga mga balita, subong no? Amak mo nga may mga balita nga ang mga vapor sang pungsod China gapila kuno sang higko sang tao sa West Philippines Sea. Dina-investigar ini subong. Daw, basi sobra naman ha. Araw na gini ang patingig ko na ya sa West Philippines Sea na pilak. Daw hindi amuhaw. Anong ginatipon kagipilak na daw kalain? Puerte, no? Pero hulaton ta ang investigasyon sini nga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:50 na. Kay Jinky Dilaagdon, good morning. Kay Ibon Bosher sang Germany. Kay Ami Agustinis Baron, good morning. Salamat gid sa pag-upod sa aton, tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Para sa heavy duty nga hulugas. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya ng gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19.
Ito ang naguudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ibinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2, ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang naguudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination.
Magtawag sa 45... Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga Ko, diri kita, mga balita naton sa Kapitolyo, agricultural machineries, kag cash incentives ginpanagdag sa mga mangungumang Negrosanon. Balita Kapitolyo. Detalyo po kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Madamo nga mga negrensi farmers ang ginhatagan sa gobyerno provincial kag Department of Agriculture Region 6 sang agricultural machineries kag cash incentives ang distribution ginpatigayon sa isa ka seremonya sa provincial Capitol grounds kahapon sang aga. May 7 ka mga local government units ang nagbaton sang machineries nga ginalikipan sang Himamaylan si Palay Escalante, Calatrava, Hinubaan, San Enrique kag La Casillana. Lakip na ang 3 ka mga farmer associations sa probinsya. Ini nga proyekto ang nagatuyo para nga mapadasig ang recycling kag biodegradable waste para sa organic fertilizers nga ginalauman man maka-address sa waste management kag pag-establisar sang composting facility para sa biodegradable waste sa idalom sang National Organic Agriculture Program and Rice Competitiveness Enhancement Fund. Mayara sang 368 ka mga rice farmers gikan sa banwa sang Valladolid ang nakabaton man sang quick turn around incentives nga nagabalor sang masobra 1 milyon ka pesos. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hervoya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:02. Kay Jubal Trinidada, good morning. Kay Chopilo Espanola Jr. sang Tagda Hinigaran. Si Vanessa Mayo, morning kuno kay Ibon Bosher sang Germany. Mabalik ako pagkatapos ni. Bakit kailangan? Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon.
gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa paghutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Responsibly. O kape-kape ka muna, Dr. Alfred's Green Coffee, ang gabi. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na, dire kita. Mga balita naton sa pwersa sa aton kaapulisan, ikaayong lawas sa mga bilanggo ginakabalakan sa Bacolod City Police bangod nagaginutok ang bilangguan sa siyudad sang Bacolod. Police Balita. Detalye sini, upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginakabalakan karon sa Bacolod City Police Office ang wala untat nga pagdugang sa mga person deprived of liberty o kon PDL sa pinakamalipot priso sa nakalain nga mga custodial facilities diri sa syudad sa Bacolod. Saro sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, Action Fred, nga kon hindi ini masolusyonan temprano pa sa Police Regional Office 6 kag BGMP, dako ang posibilidad nga magadugang pa ang pagginutok sa mga priso sa custodial facilities bangod nga wala man untat ang operation sa aton sini kapulisan. Isa pa action part gagabalakan sa Bacolod City Police Office ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada among nga mapos patapikan sang balatian ang mga priso tungod sa kagutok. Yari ang porson sa palayag ni Liada sa interview sang Aksyon Radio. Kung lantaw natin, listen learned na sa mga kultura natin nga iban nga, dapat hindi man sila nugay pasaway, especially sa mga pandemic kita. Kasi hindi laman ang mga police station natin na nagaproblema sa kapasidad nila. Ang aton hospital, labi na ang BGMP man, so the same ang ilang problema man sa aton. Kasi kung may magpositive toward sa ilang institusyon, ang ilang daan nga opisina man, hindi man tama, hindi kalapag, kagwa man sila mga bulutangan, mga temporary holding area or isolation facility nila. So mapilitan man sila nga magbuhi naman sang iba nila nga mga silda para lang ma-accommodar ang mga may facility. Ay iba nato gani sir nga happy sir kay mo lang di pamagi baka sir nga mga priso ginapagwa na nila kag ginapusasan dala na sa guanay gatulog-tulog Colonel. Yes, amo na sa actually ginarisguhan man na sa aton mga station commander kag muna ginalantaw man nila ang kaso di po nila himo na nga mo sila nga mga tika. Kung ang isa ka priso naton ang sa may mga blood pressure, asthma, BP, hindi sila pwede sa init yet. Kabalon man kita basta sa sulod sa mga silda naton, mga detention facility naton, ang temperature dira 30 kapaang kay ikit-ikit kamo mo. Ang body temperature sa isa ka tawo naga-kalariho la nga naga-dikit diktanay kamo. So amo na pinalantaw naton kung may mga asthma, mga muna amo na sang isa sa mga konsiderasyon natin. Action Fred, si Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sang Bacolod City Police Office sa interview sang Aksyon Radio. Ini nga report, ginadurong sa kalawan sang Santon Plaza Soap, puno sang whitening formula, batok sa mga dark spots. Santon Plaza Soap, epektibong habon sa paputi sang panit, ilok tuhod kag siko. Santon Plaza Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report gikan sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa Aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na, kay Dodge Dalida, good morning, kay Iboy Sarabia, sa Barangay Sagang La Castillana, kay Manjo Arniho, good morning da. Basi matingala kamo gapangayo kita pasensya, nga hindi tikid mabasa tanan-tanan kay nagalagas ako sa oras ko, nga hindi ako ma-overtime. Kabay pa, maintindihan ninyo ako. Mabalik ako pagkatapos ni. Normal sa mga coffee drinker. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon,
sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 38-9. Una nga bula resulta 38 kag 9. Second draw 38-13. Ikadua nga bula resulta 38 kag 13. Third draw 4-34. Ikatatlo nga bula resulta 4 kag 34. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto, dire kita. 658 kita. Ang jackpot 49,500,000. Ari ang resulta in any order 42, 58, 24, 54, 55, 29. Resulta sang 658, 42, 58, 24, 54, 55, 29. Sa ilo kita, 649 ang jackpot 15,840,000. Kombinasyon in any order 25, 36, 10, 43, 16, 21. Resulta sang 649, 25, 36, 10, 43, 16 kag 21. Diri kita 642 jackpot 30,541,523.
winning combination in any order 6, 25, 36, 21, 39, 28. Resulta sang 6 por 2 size 25, 36, 21, 39 kag 28. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:20 na. Diri kita ho, mamangkot kita sa inyo, may asma ka mo? Wala unta ta pag-ubo nyo, pneumonia, bronchitis. Kay Francisco Guanco, kay Nimpa Ibanez, sang Tangob, good morning man. Ba, si Elizabeth Malakagamala, ari siya. Happy birthday ko no, belated sa iya utod kapon, nga si Opilia Maban, sang barangay Inayawan, Kawayan. Belated happy birthday lang Kay Imbong Jucampo, kay Bilagros Morales naga-monitor sa Maaw. Good morning lang sa inyo. Mabalik kami pagkatapos ni. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin.
Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatana... Balita naton sa City Hall. Balita City Hall. Upod kita kay Aksyon at Tayhupon. Aksyon Art, please go ahead. Good morning, Aksyon Fred. Ginpasalamatan ni Liga ng mga Barangay President, Councilor Lady Glis Gonzales ang pagtaas ng numero sa mga bakulod noon nga nagaparehistro para magpabakuna. Suno kay Gonzales, hindi lamang sa lugar sa Takuling nagdoble ang kadamuon sa mga residente nga nagparehistro kundi halos mayoriya sa mga barangay sa Bacolod. Dugang pa ni Gonzales, mayara pagani sa nga pila ka mga persona sa lugar nga luyag gilayon nga mabakunahan apisar nga ini sila ang bag-o lamang nga nagkaparehistro. Kampante man ang konsyahal nga malapot sang syudad ang numero sa mga bakulod noon nga target mabakunahan agud sa tuyo nga malabot ang ginahandom nga herd immunity. Actually, mo ang kid mechanic kung saan sila bakunahan, no? So, tipat ginapasunod ka lang kay according to prioritization guided by the DOH guidelines. So, from 1,000 na nagpa-register, from 200 to 1,000, then nag-pop up to 7,000. So, may kita mga 14,000 na about to nagsaka naman, no? So, iba na encode pa na natin. So, amo na siya aas ang atong na registration, but halfway kayo ang atong na population is 40,000, but wala na bilong ang mga kabataan. So, hopefully mataas pag kita Aksyon Art. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Art, ay hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na.
Morning da kay Jocelyn Liboon Dispoho, si Imbong Jucampo Samao, si Runa Rihida Traba, ba si Antonio Floreso sang Itaksi. Kamustang biyahe? Kabay pa, maayo ang biyahe karon nga adlaw. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
pagadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod sa luto. Citizen na kuwaan sang duwa ka kalibre 45 ng armas lutang sa siyudad sang Bago. Si Aksyon Brian Mordin may report. Aksyon Brian, please go ahead. May agaksyon na Fred, priso karon ining 53 anyos madapos makuhaan sang armas luthang dira sa Purok Riverside, Barangay Maaw, siyudad sang Bago. Ining suspitsado ging kilala sa kay Leo de Catoria, may asawa nagapuyo sa amuman nga lugar. Pagi sa search warrant action na Fred nga gin-issue yan ni Honorable Mary Jennifer Protasio Arques, Executive Judge sang Regional Trial Court 6 Branch 62 Siyudad sang Bago. Tigayon nga na-recover sa poder ni de Catoria ang duha ka kalibre 45. Lakip na ang magazine, 4 ka bala nga wala makalukpok kag 3 pagid ka bala sang 38 revolver. Ginpangitaan sa sang dokumento aksyon na Fred apang wala ini sang may ginpresentar. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:42 kay Kent Bulakawan isa sa Barangay Hanumanan. Good morning kay Aluna Cortez Dinsay, kay Vicente Manlangit Bayabado Jr., si Noel Amar Ariman siya, si Victor Tugap,
kay Teresita Orita Kahurao, good morning man. Kay Florencia Villacampa, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansan at mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil nga ita.
nga morning. Bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa time, las 5:50. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, pangatubang karon sang tatlo ka kaso ning duha ka ginaligar drug user matapos na dakpan sa 3rd Road, 20 Villa Subdivision, Barangay Takuling, diri sa syudad sang Bacolod. Ang mga nagkaladakpan amo sanday Ticol Kiatson, 23 anyos kag Jason Contica, 27 anyos dun sa nakapuyo sa Barangay Takuling diri sa syudad sa Bacolod. Sunod diri kaya Police Major Layo Estupa ining duha na aktuhan sa mga kapulisan in plain view nga nagasuyop sa ginasuspitsuhan Shabu kag na kuha ko na recover sa mga kapulisan ining duha ka transparent plastic sachet sa nga suspected Shabu nga by dangerous drugs board value 1,360 pesos, pero nakuha man sa ilang posisyon action bread ining isa ka improvised tutor lighter kaga iban pa. Sandaya Kiatson kaga Contiga ang priso karon sa custodial facility sang police station number 6 kag nagapangatubang sang tatlo ka kaso, violation sang section 11, section 12 kag section 15 sang RA 9165 ko na muning paghupot sang illegal nga droga, paghupot man sa mga drug para Farnelia. Samtang sa syudad sang Talisay, arestado man ining anong ka mga persona matapos naaktuhan man sa mga kapulisan nga nagahampang sa tong-its. Hindi sila amo sanday Madeline Guanzon kag 5 pa ka iban. Sunod diri kay Police Lieutenant Peter John Ramos, ang Deputy Chief of Police ang Talisay City Police Station. Ining anom aksyon na Fred ang nagahampang sang illegal nga sugal din na recover sa ila. Ining duha ka sets ang playing cards kag subong man ang kwarta nga 408 pesos ginapatihan amuni ang pusta o bet money sa illegal nga sugal. Rekta sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52.
kayo si Griole Tansingco Gayuna, ba good morning na sa imo. Si Francine Natalie Bautista, si Edi Laos kag si Nana Isabel, gaupod man sa aton karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sigsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
Kay Lito Dayap, kag kay Rosene Santia Locsin. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila, Frog